Ilang Pangasinense hiling na maisama rin sana ang ibang sektor sa 5,000 ayuda mula sa DOTR. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagpahayag ng kani-kanilang reaksyon ng ilang Pangasinenseng netizens matapos ihayag ng Department of Transportation ang planong pamamahagi ng 5,000 pisong ayuda sa mga pampasaherong driver sa susunod na linggo. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bahagi ito ng fuel subsidy program ng pamahalaan para matulungan ang mga driver na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa merkado. Gayunman, may ilang netizens na nananawagan na sana'y may sama rin na mabigyan ng tulong ang ibang sektor tulad ng mga delivery riders. Hiling din ang ilan na pabilang ang mga mangingisda na gumagamit din ng diesel para sa pagpapatakbo ng kanilang mga bangka. Merong ding mungkahi ng fuel vouchers na lamang ang ipamahagi upang matiyak na sa pagbili ng petrolyo talaga mapupunta ang ayuda. Samantala, may ilan pa nagsabi na mas makabubuting bawat pamilya na lamang ang mabigyan ng tulong dahil ramdam din umano ng lahat ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Ayon sa DOTR, nakatakdang simula ng pamamahagi ng ayuda sa 17 ng Marso para sa mga tricycle drivers sa Metro Manila. Nasusundan naman ang mga TNVS, jeepney, UV Express at mga bus drivers. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.